Hello guys, good morning. So today mag-unboxing ta og gitawag nila og saan siya? Brilliant Skin. So nag-viral ni Sharon kay hasta akong mama nag-apple po siya, nagamit siya ani Emin. So mo ni siya. Ato siyang bungkagon sa Bisaya pa sa unboxing. Sakto ba? So sorry kayo kay pag ako today pero din siya corona ha. Wala ko yung tutoy. Mo ni siya. One set. So, na siya sunscreen. SPF 30. Sabot na siya. Facial cream, exfoliating cream. Then, tapos siya toner. Facial toner. Then, lastly is na siya sabon. Kojic. Pagamito na ko si Jonas. So, muna to siya mga sod sa box. So, ato siya i-try o gamiton. Then, i-observe na to siya for 1 month. So, please follow my journey. Let's see if mawagtan na yun siya totally ang mga dark spots sa akong skin. So, thank you guys for watching and please don't forget to subscribe and like. Bye!